Dito po kami ngayon sa Barangay Canlalay, Binyan, Laguna. Kasi po yung dineliver nating spot ay matagal na po ito, no. Meron daw po nag-spark dito sa part na to. Yan, so check po namin kung ano po ang nangyari. Napudpud na po pala siya kasi syempre sa matagal na gamit. May consumable po kasi itong yung mga tanso. Nakukonsume po yan. Kaya vinisit po namin sila ma'am at iaayos po natin ang kanilang spot para magamit po nila. Ngayon po ay December 24. Kahit po December 24 ay sinervice na natin si ma'am dito sa part ng Rotary ito. Yan, sumama po tayo na mag-visit para makita po natin ang gagawin na pag-repair ng spot weld. So, ito po ay, meron na po si ma'am na 4 na spot weld na kinuha sa amin. 4 na po ang spot weld na nakuha nila and isang straightener. Gumagawa po sila ng mga bird cage. Ito po ang kanilang spot. Ito po kasi ay customized dahil pang-assemble na nila ito. Kaya maikli yung arm at yung tip niya ay naka-bend. So ito yung area nila sa ayan, pang-4 na, ayan yung mga spot weld na nakuha. Ayan, bawat isang spot weld may table po yan. Yan ay yung mga pattern. May butas po yung tip sa ilalim ng spot weld. Ganyan po ang setup nila. Actually, December 24, kaya medyo hindi sila nag-operate ngayon. Nag-operate lang sila para doon sa mga pintura na lang ready to deliver. Ito po yung mga gawa nila. So, andito, so makita natin, no, quality talaga yung mga gawa nila. Bird cage to na 17 by 30 inches. Puro gauge 14 mga boss ang gawa nila rito. 17 by 30 all gauge 14. Yan. Double cage. So, sa mga naghahanap po ng double cage, pwede nyo po silang kontakin. Taga Canlalay, Laguna po. Canlalay, Binyan, Laguna. Ang ating customer ng spot weld. So, ito po ang mga ginagawa nila. Ayan. So, makita nyo po heavy duty at maganda ang quality ng gawa po nila. Ayan. Almost a year na rin po. Ayan. Yung pagpintura po nila, ganito po, sa mga nakakapanood po na nag-purchase ng ating mga spot weld, pwede nyo pong gayahin. So, ito po yung rotary switch natin. Dala-dala ko po ito na bago. At ipapalit po natin dito sana napudpod na or masyado nang gamit sa isang number. Kaya kailangan na rin pong palitan. Yan, check po natin yung mga gawa nila na fly cage. 2x2x4. 2x2x4. Fly cage. Ayan. Ang ganda po ng gawa nila. Gauge 8 po ang pinaka frame. Makapal po ito. At 14 naman ang pinaka body. Yan, tignan nyo po. So, sa mga gusto pong umorder, pwede ko po ibigay ang contact number po nila dito sa Canlalay, Binyan, Laguna. Dito po nila yan ginagawa. At any bird cage po na ipagawa nyo sa kanila, kaya po nilang gawin. Hindi lang po natin makita ang full operation nila kasi December 24 nga po ngayon. So, mga finished product na lang po. Ayan, ganyan po siya kakapal. 8 ang yan, tignan nyo po yung material na gamit. So, ayan, 2x2x4 bird cage. 1/2 ang distance ng wire. Gauge 14. Kasama na po ang poop tray dyan. Sa mga taga-Binyan at mga party ng South, pwede po nyo silang kontakin. Ayan. Ayan po, no.
Ah, so sila sir po ay nag-ooperate ng 4 na spot weld at isang wire straightener machine. Yan po ang area po nila, no? Residential area po ito na nakaano lang sila, magkabilang gilid ay nakapader lang po, kaya wala rin silang problema sa ingay. Kasi ang spot weld naman po, hindi naman po sobrang maingay pag nag-operate. So, ito po, ayan, no, naka-bended ang tip nila dahil ito ay ginagamit nilang pang-assemble. Then, yung tatlong spot naman, naka-straight tip ang ginagamit po naman nila pang-spot pa lang. Then, yung pag-assemble, ito na, ni-request na nila yung maikli yung arm and then pointed yung tip nila. So, guys, ang dami nilang rito, ang dami nilang alagang ibon. Sila mama at sir, itong mag-asawa na to ay napaka-bait, no? Galing mag-entertain sa amin. So, very thankful ako sa kanila. Shout out po sa inyo. Mamaya po, ipakita ko po sa inyo yung mga alaga po nila. So, sila po ay nasa hobby ng pag-iibon. Sila po ay ang dami po nilang alagang ibon. Then, sila ay may computer shop dito sa area na to. Pero, nag-convert sila na gawin na lang area ng cage fabrication business itong baba ng kanilang bahay. So, malawak po ang area, kaya maganda po ang place niya na paggawa ng mga cages. Mamaya po, ipasyal ko po kayo sa kanilang mga alagang ibon. Tignan nyo po, ang gaganda talaga. Kahit po yung ibon, nagbebenta po sila ng ibon dito, at saka mga cages. So, tapusin lang muna po nating i-repair po itong ating spot welding. At mamaya, ipasyalan natin yung kanyang aviary. Aviary na kasi ang dami eh. Ang dami na rin pong kanyang mga alaga dito. Ayan, andito po tayo sa kanilang mga alagang ibon. So, yan, no, nandyan pa lang yan. Ang dami. Kung makikita nyo po, hello. Kung makikita nyo po, yung alaga nila, ito pa lang po yung nasa labas. Yan, no, ang gaganda. So, hindi ko po alam kung anong mga tawag sa kanila, pero alam ko may mga tawag yan. Hindi ko alam kung ano ang mga tawag, kasi hindi naman ako nag-aalaga ng ibon. May iilan ako, pero hindi pa ka-aware. So, nag-aaral pa lang ako kung ano ang mga identity niya, mga ganyan. Pero sobrang ganda talaga, guys, ng kanilang mga alaga. So, sa mga may alam po sa mga pag-iibon, ayan po, nagbebenta rin po sila. Nagdi-dispose po sila ng kanilang mga kapisa na ibon. So, ito po yung nasa labas, Ayan. Alam ko ang mamahal po ng mga ganito. So, dito sa side na to, sa may gilid, yan. Diyan sila nagtitrim. Ayan. Ito yung aviary. So, sa ilalim ng bahay nila, merong ang dami pa ring ibon. Ayan, yung nasa harapan nila. Ang laki nitong flight cage na to. Siguro 4 feet ang taas nito. By 4 feet. By 2 feet ang lapad. Sa tansya ko lang ha. Pero hindi ko alam. Nandito yung natin. Ayan. Silipin muna natin yung aviary. Ang ganda ng setup ni mama, no?
Yan. Kaya siguro naging interested sila sa paggawa ng mga cages. Kasi sila mismo ay kailangan nila. So, dito nakaset up yung wire straightener po natin na dinala sa kanila. So, dito po sila nagtutuwid ng alambre. Katabi lang halos ng birds aviary nila. Hindi naman ganun kaingay. Ayan. Ang ganda. So, sa mga nakakaalam po ng mga breed nito, tingnan nyo, Yan. Ang alam ko lang maganda. Oh my God. Alam ko lang maganda, pero hindi natin alam. So, guys, tignan mo, Pasukin natin to. Tara. Pasok tayo dito. Check natin yung mga kanilang mga alaga. Habang nagagawa si JM doon sa kabila, so check muna natin dito. Ayan. Guys, so ang ganda ng pagkaka-set up nila. Ito yata yung tawag AC, yung aircon type yata to nakalabas yung ano. Guys, di ko alam dahil sabi ko nga hindi po ako nagbe-breed ng ibon. Pero sobrang amazed ako dito sa lugar nila. At dami po nilang papisa. Ito lang po, katabi lang po ng gawaan na area nila. So habang naghihintay tayo magawa yung ating spot welding. Ayan. Mamasyal muna tayo dito. So nagulat ako, guys. Alam mo ba, sila sir at ma'am ay araw-araw pala nilang nililinis ang kanilang mga feeder at drinker, ganon. Maasikaso pala ang mag-alaga din ng ibon, ano. So guys, ganito, ayan. Sila mismo ang nagpapakain at yan. So, may mga vitamins pa daw to. Naka-vitamins. Ayan. Yan, gano'ng kaganda, no? So, sila na ngayon ang gagawa ng pag may mga papisa sila na rin ang gagawa ng kanilang sariling cage ng kanilang mga ibon. So, ang galing po, pagka ganyang meron kang spot welding at breeder ka, syempre, mahal ang mga cages. So, sila na po ang gumagawa ng kanilang sariling cage. Guys, nagre-release sila Nagre-release sila ng mga papisa nila rito. So, pwede natin silang kontakin pagka meron kayong nagustuhan para malaman nyo kung magkano ang kanilang mga ibon. So, ito guys. Ito na. May bigay na naman si ma'am sa akin. Ito Ayan. Inuwi na namin. Kain muna kami kasi ayan. Pinakain din kami ni ma'am. Ayan. Ayan. Hello. Ala. Si JM, si Kerwin. Ayan. Kain muna tayo guys. Kasi nag-abot si ma'am kahit papano. Ayan, makakakain tayo ng masarap. Ayan, yung ibon na isama namin dito sa Max. Thank you.